people. So si Agent Colson po ito. So samahan niyo ako sa journey kung ano nangyari simula nung masaya tayo bago tayo nag-lockdown, then during lockdown at ngayon. So samahan niyo po ako, kasama ko ang aking missis. And so tara, maglakbay tayo. Hello guys, good morning. So itong video na to is all about the day of my life, diba? Ika nga, mga buhay natin. So kung isipin nyo, napakaraming nangyari, nakakalungkot, no? Pero minsan sa lungkot na yun, kailangan mong balikan yung mga nakaraan. So magto-throwback tayo guys bago tayo mag-lockdown. So kung bago ka lang sa channel ko guys, mag-subscribe na po kayo. At kung luma ka naman, mag-stay lang kayo dahil marami tayong video na gagawin. So malungkot man, pero kailangan natin lumaban. Ito po ang new normal na eh. So kailangan lang natin sumabay, no? Dahil new normal na. Tutusin itong ano eh, crisis na to is isang oportunidad pang ha ito. No, kailangan mo lang sumabay. So nandito ako ngayon sa labas. So nabiyahe ako para maglibot kung ano nangyayari sa Pilipinas. So ganoon na lang guys. See you. Magto-throwback na ako sa mga dati kong trabaho, mga kaibigan ko. Hindi dasin kasi natin ina-expect na mangyayari to guys eh. Pero at the end of the day, kailangan natin lumaban para sa mga mahal natin sa buhay. Dahil maraming umaasa sa atin guys. So kailangan natin sumabay. So ito na po guys yung ano, mga video. So subscribe lang muna kayo guys. See you later. Grabe, ganyan nga buta guys naman yun. Ganyan mga pasura. Bagal. Patako lang yun. So yun lang guys, salamat sa ano. Naalala ko pa nung nasa Cherry Mobile pa ako. Napakasaya ng mga kasamahan ko. Nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan. Natuto akong makikooperate sa isang team na kung saan ay naging number one pa kami pagdating sa industriya ng telecom. May mga bagay na masaya, bagay na masalimuot, may mga bagay na nakakapagod. Pero sa kabila ng mga pagsubok na yan ay ang kasunod ay kasayaan. May mga bagay na minsan mag-give up ka. Akala mo mga problema ang dumating sa'yo ay napakahirap. Lagi kang nagdadasal. Naiisip mo ng Diyos na sana ay mapagbigyan ka sa mga hiling mo. Ito yung mga araw na akala mo napakabigat na ng mga problema ang nadadanas mo. May mga bagay naman na ikinakatuwa mo dahil nakukuha mo ang tagumpay. Ito yung mga araw na ang saya-saya mo dahil napakarami mong kaibigan. Ito yung mga araw na akala mo'y puro kasayahan na lang. Ito yung mga araw na nagse-celebrate ka kasama mo mga kaibigan mo. Na akala mo'y yun na yung kaligayahan at wala nang katapusan. Ito yung mga araw na hindi mo alam kung anong mangyayari sa ikinakaharap natin. Wala tayong iniisip kundi sarili natin at mga kaibigan natin na puro saya lang.
Oo, dahil bawat ginagawa natin ay napagtatagumpayan natin. Pero hanggang kailan to? Natututo tayo sa mga bawat araw. Dumadami tayo dahil sa mga experience natin. Kakaroon tayo ng mga bagong kaibigan, bagong kawork. Magsasaya tayo. Kung ano-ano ang mga gagawin natin para maging maunlad. Napakasaya ng araw na to. Marami kang matututunan. Ito po yung mga bagay-bagay. Ito po yung mga panahon na bata ka pa. Bawat isa sa atin ay pinag-uusayan natin para gumanda ang karir natin. Napakasaya. Pero sa kabila ng mga sayang yan, hindi natin naisip na yung mga problema pala natin noon ay akala natin ay grabe na. Pero hindi pa pala. Ito yung mga panahon na iniisip mo yung karir mo, na gusto mong gumanda. Gusto mong umangat ang buhay mo. Minsan naiisip mo nga eh, gusto kong magnegosyo. Gusto kong tumaas ang posisyon ko. Kaya ang gagawin mo, hindi maganap. Para sa ikakaunlad mo sa sarili mo. Ito yung mag-uusap-usap kayo ng mga kaibigan mo na gusto kong yumaman. Ano ang gagawin natin para yumaman? Hindi, yan yung panahon na hindi natin iniisip. Puro saya, puro karir. Minsan nakakalimutan na pala natin na mayroon tayong Panginoon na nagbibigay sa atin ng magandang kapalaran. Kasi iniisip natin puro sarili natin. Masaya, maraming kaibigan, payaman ka ng payaman. Ito yung mga araw na iisip mo lang yung sarili mo. Pero meron palang mga taong naghihirap sa panahon yan. Ito yung mga panahon na gusto mo maging mataas. Nagiging makasarili ka na. Gusto mo umasenso para magkaroon ka ng maraming salapi. Hindi mo man lang naisip yung ibang tao. Ito yung mga araw na namamayagpag ka. Pero gusto mo pa rin umangat. Walang katapusang angat. Ito yung mga araw na masaya ka. Parami ng parami mga kaibigan mo. Mamayagpag ka, maasenso. Pero sa kabila ng lahat, hindi natin naisip na yung ibang tao. Lahat ng hinihingi mo sa Diyos ay binibigyan naman sa'yo. Lahat binibigay. Ito yung problema noon na
napakadali lang pala kaysa yung hinaharap natin ngayong araw. Ito yung mga panahon na napaka-arte natin. Ito yung mga panahon na minsan pag napapagod ka, naangal ka pa. Ito yung mga panahon na pag nagpapagsasabihan kang good job, tuwan-tuwa ka. Ito yung mga panahon na napakarami mong kaibigan. Ang sasaya ninyo. Hindi natin naiisip eh kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Kaya ito yung mga araw na nangangarap ka pa rin. Kahit na meron ka naman, pinagkaloob na sa iyo ng Diyos yung hinihingi mo. Pero paano yung pangarap ko pa rin? Paano yung parang hindi ka humihinto sa sarili mo? Kumbaga parang unlimited yung utak mo eh, na hindi ka pa nakokontento kung ano yung nakukuha mo. Dasal ka pa rin dasal. Hingi ka na hingi sa Diyos na ang Diyos naman ay walang sawang tumutulong sa'yo. Ito yung mga araw na simple lang ang problema, pinalalaki mo. Tapos hindi ka pa rin na ano, magiging satisfied niya. Maghahanap ka pa rin ng gusto mong ikakaunlad mo. Sama-sama kayo, masaya. Para sa isang mission o vision, makuha mo yung kagustuhan mo sa karir mo. Yung araw na masaya at hindi mo naiisip na yung magiging future, ano kaya ang mangyayari? Ito yung mga araw na napakasaya. Pero ang gusto mo pa rin, gusto mo pa rin maghanap dahil sa pagyaman mo. Hanggang sa isang araw, humingi ka na naman ng tulong sa Diyos para sa sarili mo na magkaroon ka ng maganda, mas magandang pagkakaperahan. Magandang trabaho, panibagong landas. Hindi na tayo nagsawa dahil paulit-ulit na naman ang nangyari. Gumanda ang karir mo, tumami ang mga kaibigan mo, panibagong journey, panibagong matututunan. Ganun naman ang mga Pilipino o ang tao eh. Habang buhay, maraming kaalaman ang darating sa'yo. Bagong pagsubok at bagong tagumpay. In the end of the day, hindi mo nare-realize na nagkakaroon ka na naman ng ng sobra-sobra. Hindi na natin naiisip yung mga taong naghihirap dahil lang iniisip natin yung pansarili natin paglago. So ganun na naman ang nangyayari. Paulit-ulit, nagdasal ka sa Panginoon, pinagbigyan ka sa iyong dasal. Hindi mo ka nag-iisip kung ano ang mangyayari
Sa bagay, hindi mo kasi malalaman ang mangyayari sa present time. Panibagong gastusin. Ni mo na iniisip kung ano yung makita mo, bibili mo pa. Hindi mo na iniisip kung kailangan mo ba yun at bakit mo binili. Minsan ang pagkain ng sobra ay masama pala. Hindi natin naiisip yun. Dahil masaya na naman tayo eh. Napagbigyan na naman tayo sa mga dasal natin. Pinagbigyan na naman tayo ng Diyos. Napakasaya itong araw na to. Itong araw na to ay nagkaroon ka ng mga bagong kaibigan. Bagong pagsubok na harapin na akala mo eh yun na pala yung mahirap pero hindi pa pala. Nagsiselebrate ka sa bawat tagumpay mo kasama mo ang iyong mga kaibigan. May kahit sino man ay hindi nga re-realize na merong araw na darating na iisipin mo na lang na huli na wala ang lahat. Kung nag-ipon man ako o kaya minabuti ko ang buhay ko bago dumating ang ating kinakatakutan. Itong mga araw na to ay mga puro saya, tagumpay, pagyaman ng bawat kagrupo. Hindi alintana na meron darating delubyo. Kasarap balikan ng mga ganitong event sa buhay mo. Pero minsan, maiisip mo na rin ngayon. Na sana hindi mo na ginawa ito. Na sana minabuti ko pa, nag-save ako. Pero huli na ang lahat eh. Dahil hindi natin maiisip yung mga oras na yan na mayroon tayong haharapin na isang napakalaki suliranin. Hindi lang dito sa Pilipinas, hindi lang sa buhay ng mga Pilipino, kundi sa buong mundo. Ito yung mga oras na wala ka nang iniisip, kundi kasiyahan lang. Picture dito, picture doon. Kain dito, kain doon. Meron palang darating na pinakamasilimuot at hindi napaganda ang sa unang mangyayari. Parang tunnel na papasukin na hindi mo alam kung ano nasa dulo. Basta ang gusto mo lang, masaya ka ngayon tong araw na sa'yo. Kasama mo ang mga kaibigan mo, mga bagong kaibigan. Mga masasarap na pagkain na nasa harap mo. Mga okasyong mamimiss mo na. Mga event na parang magiging history na lang. Dahil sa mga araw na to, hindi natin alam na meron na palang parating na ikakagulat ng buong mundo.
isang nakakatakot na hindi mo nakikita, isang kalaban na bigla na lang sumulpot. Na sana ay napagandaan natin. Na sana ay nag-ipon man lang tayo kahit konti. At nang sa ganun ay makatulong tayo sa mas mga nangangailangan. Hindi natin to in-expect na darating. Ito yung araw na nagsimula na ang dilubyo. Ang normal na buhay natin ay naging new normal na. Nandiyan yung mga na-lockdown na tayo. Pero kailangan natin magpatuloy para sa mga lahat sa buhay. Kailangan na yung hindi magpatalo. Kailangan natin sumabay, harapin. Mga okasyon na hindi dapat mangyari, kailangan pa rin natin gawin dahil sa mga mahal natin sa buhay. Kailangan natin lumaban, sumabay para sa mahal natin. Kailangan natin gumawa ng paraan. Nakakatakot man makita ang lugar na walang tao, pero kailangan nating gawin ito. Kailangan natin lumaban. Dahil itong krisis nito ay isang pagsubok lamang. Kailangan natin baligtarin. Ito ay isang oportunidad. Huwag po tayong matakot, tumaban. Dahil sa paglaban natin ito, para sa ating mahal sa buhay ay tagumpay. Kaya magsisimula po ulit ako, ang inyong Agent Colson. Masuhusayang ko para sa aking pamilya at sa mga kaibigan. Ito po si Agent Colson ng JCS Group. Mabuhay po kayo.